Hello mga boss. Ang dami na po. Ayan. Ang dami nang labahin. Tara, samahan niyo ako. Oh my God. Eh. Yan. Ito po. Hindi ko po alam yung mga nakasulat dyan, pero papakita ko sa inyo yung nakasanayan ko lang pindutin dyan. First, buksan na natin. Tapos lagay natin yung mga damit. Ayan. Jacket. Ayan. Ayan po, nailagay na natin lahat ng mga damit. Ayan, sasara na natin to. Tapos, ini-start ko to, itong pinipindot ko. Ayan. Ayan. Ayan, tapos, itong dilaw. Ayan. Nakaset yan sa 40 liters. So, gagawin ko lang siyang 45. So, pause muna natin. Tapos, ito pindutin natin ito. Ayan. Ayan. 45 na siya. Tapos, start natin ulit. Ayan. Kung naririnig niyo po, ano po yan? Tumatagas na po yung tubig niya. Automatic na po yan, tatagas yung tubig kasi nakakonect na po sa gripo yan. Di tulad sa atin na magtitimba ka pa, ilalagay mo sa machine. Tapos ngayon, prepare tayo ng sabon. Ito po yung gamit namin na sabon. Hindi po yan sponsor ng Ariel. Ariel Bakkenemen. Yan. Liquid soap po yan. Buksan ko lang. Yan. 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 May mga marka yan kung nakikita nyo. Yan. 30 liters. Up. 45 liters. 65 liters. So, yung nilaban natin, sinip natin sa 45. So, 45 liters na sabon. Pang 45 liters. Lagay natin yan. Yan. Eh. Umagas. Yan, 45 po yan, 45 liters. Ngayon, tayo ng maliit na pelanggan. Tapos ilalagay natin dito. Yan. Sarang natin. Tapos, lagyan natin ng tubig. Okay. Yan. Tapos, lalagay natin siya dito. Pause muna natin. Tapos, ito yung pinipindot para buksan to. Yan. Tapos, ayan. Ibuhos na natin itong sabon.
pwede naman natin isabay yung ano dito, yung Fabcon, kaya lang ito, dalawang beses to nagbaban lang, kaya pag nakaisang banlaw na siya, tsaka na lang natin ilalagay yung Fabcon. Yan. So, start natin ulit. Okay. Antayin na lang natin makaisang banlaw siya. Tapos lalagay na natin yung Fabcon. Ito po, nakaisang banlaw na po siya. Yan, matagas na ulit yung tubig. Prepare na tayo ng Fabcon. Yung Fabcon. Yan. Tapos mas natin dito. Yan. Oh. Tapos, lagyan din natin ng konting tubig. Bango. Ayan. Start ulit. Ayan. So, antayin na lang po natin yung tumunog. Pag tumunog na po siya, ibig sabihin tapos na, pwede na natin isampay. Actually, hindi naman siya masyadong tuyo. Medyo ano lang siya. Parang konting ano lang, matutuyo na siya. So, ayan po. Kuha lang po tayo ng hanger. Ang gulo po ng kwarto namin. Yan. Sobrang gulo. Ayan. Matay ng hanger. Ito pa. Hanger. Okay. Ayan. Hanger. Oh. Ito. Pera. Walang laman. And guys, tumunog na po. And po, buksan na po natin. Yun. So, sasampay lang po natin.
So guys, tapos na po tayo magsampay. Maraming salamat po sa panonood. Peace out.